Ayan. Dito mga pangablaaw ay ito yung messenger ko. Good afternoon mga kuya. Pakikablaaw man ni inang ko nga inang Garcia nga taga Arabia Techage. Nga happy birthday. Ken amin nga Borja ken Iglesia family. Ko na ni Karen. And Juliet Leno Ferrer. Number human sir. Okay, for those who are listening and katakinig nagpabook. Business calls lang nga po and text message si Awawatag. Yung number ko at 0905-808-1259. Sige, text meeting na kalita. Madimot and Marie Rose Dagilang Oklahoma ko na. Oklahoma ko na naman. Ayan. And kadagiti si Amin na pong manariman nga bubuya dito Hong Kong. Nagiti miyembros di Hong Kong Chapter 84 Decade Duo. Thank you so much kada kayo. Tapay pangablaw dito balong. Ang hina ng audio nyo mga idol. Kung naman ni Ruby Precious. Hello mga idol. Nice viewing from San Isidro, Abra. Ayan, hantang nga mapigsaan tatay ngamin eh. Anyway, malapigsan. Magigman. Dato mo tawag. Anyway, dito na pa sumarunong sonata may alati kanta ng balong. Dito tayo nga may request na Pawilan ka. Okay, kansyon ng mga road edition. Sonata nga entitled kung ano ni dyan nag-requestan? Mariel Corpus. Nani. Ako talaga dito mo tawag. Close. Pangasyo po talaga ito mo tawag di internet. Okay, dito na po di request yung Pawilan ka. Kansyon ni John Mark with feelings kano nangag mo dyan with feelings. With feelings. Aglinipatan ading ko jakon marik na inka panagdungo nauma akong nga agururay agpadpadaan ti isa sang pet mo aglinipatan ading ko iturturet ko sa empapanaw mo bidot ti arpaap ko takay kaya't ngamen iti umanayo Pawilan ka tagandat ko ngagden na takuma angem inwadag nagsamkino na agurayak inggat makaurnong ka Pawilan ka ading ko Pawilan ka daksangga sa takinay kayat mo umadayo dito'y den na tagandat ko ngagden na takuma
Angem inuwadag samkino na agurayak inggat makaurnong ka paupawilan ka ading ko paupawilan ka daksangga sa takinay kayat mo umadayo dito'y den na ading ko alin lipat entang karin karita was entang ket di nagtukuman subsublianan tanalabit sa anak tunawaya paupawilan ka tagandat kung agden na takuman angin inwadag samkino na agurayak inggat makaunong ka paupawilan ka ading ko paupawilan ka daksangga sa takinay kayat mo umadayo dito'y den na daksangga sa takinay kayat mo umadayo dito'y den na. And watching from Malaysia is Binibining Pilipinas candidate number 4 Miss SP Padillo Pasyon naimbaga panggal daw yun ta anti SP ket sapay kumata iti dito yung kanito ket nakaisem kalata o di kadi together with of course nagitita dumapay nga DJ Malaysia suda Mary Jane de la Cruz nga dandanin mo tayo nag-asawa dandani akasawa dada antim nga datan akasapay kumata masarakan na datay na bayag nga sarsarakan nan dantulata makauray ang gayam iti maudi nga po ni Mary Jane Padillo ket siyempre dagiti apita mga kapsana Nati Mary Jane DJ Malaysia DJ Malaysia ano malat kaya di pagrangayan niya awon iso na lang mat nagaduda di jay wala ang kakabagyan na iso kabagyan niyanti nga naganan Lin Bintura kajeti ko panganay da si kaka niyanti Lin Bintura sinupay niya Agiji Gahes Jelby Gahes and datay anak ni Betty. Of course, ni Betty Mendoza. Good afternoon, wherever you are. Kevin Cosme. Ading para kasi man tayo, Bimal Lady. Sagot ko kung nakita nagmansari. Marjun, Tatay, thank you from Secret Sender. Sino dera? Ay, Bimalede. Kantama na di Bimalede. Imbisihan ko kantaan ko, so na magayam din nag-request ni ating Sure da Fiea. Sure da Fiea, kung na in Ilocano. Ni ading Cordafia. Sino dyan Marjun. Nag-anniversary ka ito tayo. So, i-search mo dyan, Be My Lady nga rin nga lyrics sa internet. Tirain taman. Kung da kita taga-Hong Kong ka, nari ka nga papaayan da kita ka. Come to me, take my hand. Lazada Pake. Awana, dada order ko nga Lazadan. Be My Lady. Dan? Ayun, sige, ilagay mo dyan. Thank you, Justin Fiel Seriales, Pastor Seriales, Batikulang Tolang. Aw mo na, Be My Lady dito yan. At dadeta. Tinakaw mo siya mo. Tinakaw mo na dyan, reglok. Da Kuya Rogelio kantay girlfriend na ajay. Hahaha. Ay, ada girlfriend na nito. Ada na alilaw na.
Wenno ada nagatang nan. Anyway, kasalang tiang omingem, we are glad and we're happy apong adamot nanti kaingungu nan adata ni kabsat nga Rogelio Kiban bonus sabi ko mata Philippines when 3319 tanog kasar kayat malagip da kami apo kaya ni Jan Margeti agring bearer. Wow. Dating araw din, Be My Lady. Wow. And this one goes out to all of you, for those who are living. Wow, Martin Rivera, ikaw ba yan? Be my lady. Wow. Come to me and take my hand and be my lady. Truly I must let you know that I'm in love with you. All I want is you. How I need you. So please be my lady. Maybe you could lose the pain if you just tell me, say the words you long to whisper that I want to hear. Some things on your mind, is it hidden in your smile? Be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. No words divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady. Be my lady. You're the one that I adore, so please believe me. I can never find the courage to resist your charm. Nothing's more divine than each moment you are mine. Be my lady. Just forget the past, it's time to mend your broken heart. No words divide us now, so dry the tears in your eyes. Nothing can stop us now. I'll give you all I have. Be my lady. Let the sun shine through your heart and mend the brand new start. Stay with me each night and day through the rest of my life, just like the work of art. My love lasts until forever. Just like a work of art, my love lasts until forever. Okay, that was written by Venny Saturno, Venancio Saturno. Nana data apo data kita tiya sonatang ay written songwriter kasi anak mamadi because this was sang by Matt Monroe. Originally done by Matt Monroe. And apa nga tayo sumot ni Venny Saturno ti songwriter nga dito internet. Oh my God. Anyway, Sinagurot ti nagsurat nga talaga. Dahil ti nagsurat kat basta siyempre Amerikano ata ni Matt Monroe Matt Monroe. Ini-revive lang ni Martin kinitatang na pahinga ni kwa Fred Alili. Oh, nakikitut ka man. Joke lang. Anyway, this program has been brought to you by our very own board member Fred Alili and of course ang guniang panlalawigan
Arcomeris. Ay, sikat yung mga ibaga kang kanay sungat tandaan namin. Of course, our beloved Municipal Mayor of Ramon Isabela, Jesus Diladran. F1 Kabatuan, iti makinbagi kiyan agar arami na po iti Royal Condiments with Royal Choice. Kita ketchup yung, anasam Ketchup. kita ketchup nga nagasang, pwede kita kasjay panagaya ni John Mark na Upgod. Agawan-awan mata sound siyo. Ano nanti ay da Clinton. We don't know, pero iti matayami kita okay, Baka ta JP Malite. baka JB may lady lang ta napigsa una. Mali, it's okay. Mati dati di ba English baka Baka nag-copyright kumanen. And may sabi nga sunata balong. Tagira ka sa Teresure Labon mi man langan. Okay. Namin atong kat. Namin ato 56 na ang request. Oo, nariga mo nung tanga ganda tanga ron. Oh, tanay pa request manong jay Resure Lab. Rest, taman langan. rest your love before they can do away. Baby, you don't love me Agor ka. anymore. Sarakan taman ta. Okay, as requested nga Rod. Galagi so amin ang apong di pa ipulos makainan na. Iyan na yun, dagit aya yun. Maybe you don't know me any more than I know you, and I wouldn't blame you if you walked away. And I've been watching you all evening with the teardrops in your eyes, and it touches me much more than I can say. You know I hate to think that someone could have hurt someone like him, and if I was him, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Sige man. Saw you in the corner, and the moment I walked in, saw your lonely face across the room. Now I won't forget it, and the way it might have been. Why did you have to leave so soon? You know I hate to think that someone could have loved you more than me, and at times like this I'd be right by your side. Ay, seryoso na. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. How long must I wait for the last rain to be here and the last chance to come? Had to think that I was born too soon. How long, honey, when the Lord don't come, and I was there when you left, just didn't know how to begin. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love at me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love at me a while.
Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket, rest your love on me a while. Okay, that's it po. Already may isang request and medyo nasarakit tinaka mga po walong minus lang ito nababati po tapno po makada na kita pagayam yo ngayon may sapsapat ng tipo makada tapos ano hanta makapakada tamtaman. Ayan, so in behalf of the 4-Deck Duo Production Karuba and of course the 97.7 Sweet Radio Santiago City kaya may po tagyaman kadi so amin nga nag-text nabasa mi man tawag agdangdangag agboyboya. And mas especially kita haminga na napagana po ti request da sorry for that maawatan nyo kumata aduunay na po iti listeners tayo baalan we can no longer accommodate amin apo ket anusan ta kami lagtabar paring next week apo ket mabasa mimitan da kita nga mensahes yo so agkakado tanto man nga next week da kami tumanen apo dito ilaeng apo nga estasyon 97.7 Sweet Radio Santiago City when nga dito po akasa pamakatami nga sunata datay request da bolan tatami lang apo nga kansyonan kay kunan na pwede niya may isa mga kuya yung request ko pong buwan wala na uuwi na ako ng boarding house kunan na pa sa katawa dati texter tayo ngayon mga kunan na good afternoon po for the good greet ko nga po yung mga anak ko pinsang ko na si Jen Mael Kunanan on his first birthday at pati po kami dito sa bahay na nakikinig sa inyo at sa nanay namin Evangeline Kunanan na masugid niyong taga-subaybay ayan and he is requesting for the song Buwan so kadagiti so amin na po nga nalawat timuging nan nga medyo may pibusen iti buok nan nga kasla bolan no kita dito sa nata nga maipaay kada kayo ang kulaang but then katamta headset mo good day Karuba God bless everyone thank you so much next time and this has been your Manong June together with John Mark Pastor saying I love you kining 97.7 Sweet Radio Santiago City di man lang may bagatinagan lang di ka text mo katamta headset mo tanong din kati matatulong anya ti number ti ending ti number na tatayan ko'y sa'yo, ikaw ay akin ganda mo sa paningin hindi kaya napintas na balik tayo tinagan na kung ngayon'y nag-iisa TX na sana ay tabihan na sa ilalim ng puting ilaw sa dilaw na buwan pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan sana ko na thank you po mga kuya ayokong mabuhay ng malungkot di magpakaligaya ka ikaw ang nagpapasaya kaya mag-text ka pa sa kanya at makakasama hanggang sa pagtanda kung magiging kayo halina tayo'y humiga saan kaya sa ilalim ng puting ilaw sa dilaw na buwan pakinggan mo ang aking sigaw sa dilaw na buwan and to all the teaching staff of Planas Elementary School, good afternoon, good kayo amin, as well as Villa Carmen Elementary School, San Miguel Integrated School, Pagrangayan, San Sebastian, Villa Marcos,
Caris, Norte, Silla Beltran, Batali, Purok ni Bulan, San Pabil. Sebastian. Oh, everybody! Ang iyong ganda'y umaagos sa buwan. Ang tibok ng pusa'y rinig sa kalawakan at bumabalik dito sa akin. Ikaw ang mahal, ikaw lang ang mamahalin. Pakinggan ang puso at damdamin, damdamin aking damdamin. Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, Nakon, pagpagkawan na mo doon. pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan. Oh. Halo! Ah! Ah! Sa ilalim ng puting ilaw, sa dilaw na buwan, lahat pakinggan mo ang aking sigaw. Sa dilaw na buwan. Bye-bye. Bye-bye.